Ang lalaki na nila, oh. Alam niyo ba, galing lang siya dito sa mother ball cactus. Ngayon parang ganyan, no? Maliit, pinitas ko lang tapos tinanim ko dyan sa lupa. Lumaki na ng ganyan. Mabilis lang mag-propagate itong mother cactus ng sarili niyan. Ayan, no? Pero hindi tungkol sa pagpapropagate ng cactus ang gagawin ko. May nakita kasi ako sa Google na cactus decor na gawa sa metal. Pero hindi siya kamukha nito. Ball cactus kasi ito. Yung nakita ko ay sa Warrow cactus. At nagandaan ako. Pero mamahalin siya. Kaya naisip ko i-recreate na lang siya. At gagamit ako ng DIY. Yung pangkaraniwang alambre na bibili sa mga hardware. Bibigyan ko na lang ng sarili kong version. Hello, I'm Jack. And welcome sa panibagong DIY project. Tara at samahan niyo akong gumawa ng DIY War Cactus Decor. Ito yung saguaro cactus. Tumataas siya ng hanggang 40 to 60 feet or 12 meters to 18 meters high. At ito yung madalas makita sa mga movies at cartoons kapag nasa desert ang setting. Tapos kapag binuksan, may lamang fresh water at iinumin nung nauuhaw na karakter. Pero in real life, hindi safe inumin ang cactus water dahil ito ay highly acidic. Kaya mas magandang alagaan na lang ito at gawing inspiration sa mga home decors tulad nga nitong gagawin kong DIY wire cactus decor. Guguhit ako ng saguaro cactus pattern at ito na ang magiging actual size ng gagawin kong decor. Gagamit ako ng tape measure para sukatin kung gaano kahaba yung puputulin kong GI wire. Ang gagamitin kong size ng wire ay gauge 18. Ang gauge sizes ay mga numbers na nagsasabi kung gaano kakapal ang isang wire. Kapag mababa ang number, makapal ang kanyang diameter. 0 ang pinakamakapal. Kapag mataas naman ang number, manipis yung wire. Itong standard wire gauge device ang nagsasabi kung anong gauge number ng mga wires. Pumutol ako ng dalawang magkaparehong habang GI wire dahil ititwist ko sila na para kunwari spines, saka para na rin magkaroon ng karagdagang tibay ito. Ihulma ko yung naitwist na wire. At ang aking magiging gabay ay yung naiguhit kong pattern. Ganun din ang gagawin ko sa mga natitirang parts nito.
Gagamit ako ng mas manipis na wire para itali at pagduktungin kung saan nagtagpo yung mga naitwist na wire. Lalagyan ko ng legs na wire para iyon ang kumapit sa gagawin kong base. Papahiran ko muna ito ng red oxide metal primer para hindi ito kalawangin. Pagkatuyo kinabukasan, ay pipinturahan ko na ito ng final coat na gold spray paint. Lalagyan ko muna ng masking tape ang mga butas nitong plastic medium pot at papahiran ko ng petroleum jelly sa loob dahil ito ang magiging molde ng base ng wire cactus. Kaya ako nilagyan ng petroleum jelly dahil concrete mixture na may 1 part cement at 1 part sand ang ilalagay ko para mabilis matanggal kapag natuyo na. Yung nilagay kong legs ang kakapit sa concrete mixture at para tumibay na rin yung mismong concrete. O diba mabilis lang tanggalin dahil sa petroleum jelly? Pagkatuyo ng 2 araw ay pwede nang lagyan ng design ng pot. So guys, what you think? Okay ba? Alam nyo, isa din realize, pwede pala siyang sabitan ng mga accessories. Diba? May iba pa siyang purpose. Kung nagustuhan nyo itong aking video, please don't forget to like, share, and subscribe. So, see you next video. Maraming salamat. Bye!